What's up mga kabeshi? Again, it's me, Kent Dejillo, and welcome to my channel. Ayan, so for today's my video, isasagutin natin ang ilang katanungan ng ating mga kabeshi about sa mga dagang costa. So, di ko napapatagalin ng lahat. So, let's start it. Question number 1. Paano nga ba malalaman kung buntis ang isang dagang costa? Ayan, ganyan po yung tiyan niya. No? Ganyan po kalaki. Mapapansin po natin na yung tummy ng ating mga dagang costa is napakalaki. No? Nagmumukha po silang bola ng mga baseball. So yun nga no, mga kabeshi. Sa mga nagtatanong po, yung mga nanganak bang mice nila, kung bakit nagiging aggressive yung nanay pagka pinamit ulit sa lalaki. Nasa base pa po kasi sila ng kapapanganak pa lang po nila. Maganda na palipasin po muna natin ang 2 months bago natin sila ipamit muli sa mga lalaking mice. Nang sa ganun, magkaroon po sila ng pag-recharge ng kanilang nutrients sa katawan, na manumbalik yung lakas sa kanilang mga pangangatawan, mga nutrition. No? So, sa ganung paraan, pag nanganak po ulit ang inyong female mice is hindi po sila magiging malnourished, no? So yung pagiging irritable po nila once na i-minimit sila ng mga mice ulit na lalaki, ng mga male mice, is tingin ko po natural lang po yun. Kahit naman po babae, pag hinaras mo magagalit, magiging masungit ka nga. Kasi alam po rin ng mga female mice kung kailan yung date or due date ng kanilang mga pagbibiting o pakikipag-meet sa mga lalaki. Ayan, sa mga nagtatanong po kung paano po sila pakamove, papakitaan ko po kayo ng ilang way paano po sila papa. Pag kinuha nyo po kasi yung mice from magiging malikot po talaga sila. Pero, lalagay nyo po sila sa inyong kamay. Antayin nyo silang kumalma. Then pagkalma na po sila, yan, hayaan nyo po silang bumapang sa inyong kamay. Ganun po yung pagpapaamo ng daga. Minsan po kasi may tendency na tumatalon po yung daga natin, no? Then kapag po nandiyan na po sila sa palad, wag po yung grabe yung paghawak natin sa kanilang mga buntot. Dahil may tendency na manakit sila at mas magiging aggressive sila para mangagat. Kung tayo po ayaw po natin nasasaktan, ganun din po sila. Ayan, sa mga nagtatanong po kung hanggang ilang taon po sila nabubuhay. Ayan, base po sa mga eksperto, gutom na po kasi sila kaya medyo excited na silang kumain. Base po sa mga eksperto, yun po, sila po ay nabubuhay ng 1 year hanggang 2 years. Swerte na po pag umabot kayo ng 2 years. Kaya okay lang sila na ganyan-ganyan, alabas-labas, kasi medyo mahirap pa tayo, nag-umpisa pa tayo. Ito po muna. Yan. Ano po bang risk sa pag-aalaga ng dagang costa? No? Pag-aalaga po ng dagang costa, number 1 nyo pong iingatan na hindi sila lang gamin. Antikin. Yan. Pag-aantik. Yan po yung mga risk. Minsan kinakain po nila yung anak nila. At mamaya po ipapaliwanag ko kung bakit nila kinakain ang kanilang mga anak. Dagang sa ulan, bawal po silang maulan. Kaya medyo may bubong po tayo dito. Paano naman po malalaman sa mga nagtatanong kung ano po yung kasarian nila? Before po wala po akong idea kung anong kasarian ng mga dagang costa. Pero kung mapapansin nyo po, yan po. Ganyan po yung kasarian ng babaeng mice. Wait lang, baby. Yan. Ito po, ganyan po ang babaeng mice. Yan. Usually po, pag kinukuha nyo sila sa buntot talaga, wag po sa katawan kasi tatakbuhan po nila kayo. Yan. Ganito po ang female mice. Yan. Wala po siyang kaitlog-itlog. Yan. Unlike po sa male, kitang-kita nyo na po, Ayan, makikita nyo po yung betlogs nila. Ayan, bastos pati na iyan pa po ako. Ayan, ito po yung itlog ng mga male. Kung mapapansin nyo po sila. Kitang kita naman po kapag male o female ang isang daga. Ayan, sa mga nagtatanong, bakit yung mga anak nila is kinakain nila? So, once po na ang isang female mice ay nanganak, once po na maingay yung area or napakaingay talaga, nagbibigay po yun sa kanila ng depression. No, depression, o kaya minsan dehydrate po sila, dehydrate yung nanay. Kaya kinakain nila yung mga baby mice nila para makakuha ng protein. Minsan po kinukulang din po sila sa protein, no? Kaya sa ayaw natin at sa gusto, natural po yun na kumakain sila ng kanilang mga anak para mapunan yung mga protein na gusto nilang makuha. Then tip number 8, ano po ba yung mga pwede at hindi na pagkain sa mga mice or sa mga daga? Number 1 po is feeds. Feeds talaga yung usual na pinapakain ko sa kanila. Feeds. Bukod po sa mura na is affordable pa po. Feeds. Yan po, feeds. Pero hindi po nangangahulugan na feeds lang po ang ipapakain natin sa kanila. Very wrong po yun. Kasi po may tendency po na lumambot yung tae nila o yung dumi nila. May time po kasi na hindi na po nila kakainin yung feeds once na nagsawa po sila, no? Ano po yung mga proper diet? Proper diet, pwede po natin silang pakainin ng vegetable. Ba yung celery? Celery. Celery, tapos cabbage, ayan, mga ganun, lotus, mga ganun po. Sa frutas po, pwede naman sa mansanas, carrots, yan, pwede po sila yon. Yun po yung proper ng pag-diet po nila. Kasi po, nagpo-proper diet din po ang mga daga. Makain po sila ng gulay, no? Once na yung kanilang tiyan is lumalaki na po. Kung ang tao, no, napoprostrate, gustong magpapayat, ganun din po sila. Ganun din po yung mga daga, no? Then, next question. Pwede bang isa lang ang mice na alagaan ko? Tip number 9, hindi po pwede o hindi required or hindi advisable na isang mice lang po ang aalagaan natin. Which is magkakaroon po ng tinatawag na depression. May tinatawag po tayong depression or loneliness, no? Once po na ang isang daga is nag-iisa lang po, magkakaroon po siya ng kalungkutan, madidepress po siya, may magkakasakit po siya. Yun. Darating po na hanggang sa mamatay na lang siya sa pagiging malungkot, no? Kung tayo nga mag-isa malungkot, what if pa po yung mga daga, napaka-emotional po nila. No, then, ayan po, kapag ka guarding nga po pala sa mga bawal sa mga daga, sa pagkain nakalimutan ko. Bawal po sa kanila ang chocolate. Pwede po sa kanila yung soya beans, pero kailangan muna nating lutuin. No, kailangan muna nating lutuin or laga bago ipakain sa kanila. Kasi minsan nagkakas ng lasang sa kanila yun. So, last but not least, magkano po ba ang starting budget sa pagninegosyo ng ganyan? Starting budget. Ako nag-start ako 100 pesos. Hindi, 50 pesos. Kaya siya naging 100 kasi bumili pa po ako ng cream. Yan, tapos kahoy-kahoy lang po. So bumili po ako ng 3 mice, which is isang lalaki, gaya ng sabi ko sa first vlog ko regarding about mice, at 2 babae. Hindi ko po in-expect. Una, gusto ko lang din po silang maging pet dahil cute po sila. Pero hindi ko na-imagine na magiging business ko sila at the same time. So kasi ang pagdami nga po nila, gaya po sabi ko sa first vlog ko, is 21 days po sila magbubuntis at 21 days po bago po lumaki ang kanilang mga baby mice. So, yun lang po. Kung nagustuhan nyo ang aking video, is huwag nyong kalimutang mag-subscribe and i-click nyo na rin ang notification bell. Kung may mga experience kayo, tulad ko, maaari nyong i-comment down below and pakibasa na lang po sa description. I-like nyo na rin po, ang aking FB page, Kent Dejillo. Ayan, maraming salamat po. Kung may mga tanong po kayo, malaya po kayong i-comment down below para masagot ko po sa mga next vlog. Bye-bye! Sasagutin natin ang ilang katanungan ng ating mga kabeshi about and so sasagutin natin yung ilang mga tanong ng ating mga kabeshi about sa mga mice. Baby! Oh! Ganda na.